Excuse me po. Pwede po bang magtanong? Sige po, namin po. Yan lang po. Salamat. A few moments later. Kapampangan vlogger page po, Facebook. Thank you. Yahoo! Sana naman, Cubs. Sikit yun na naman ng buri yung akit ngayon ng Dongay ni. Ala nang intro yan. Tuloy-tuloy tane yon. Ala nang maramari ne. Wala pang gagawan mo han. Takpan mo na yan. Yahoo! Excuse po. Pwede po bang magtanong? Pwede po bang magtanong? Dalawang beses na yan! Yun lang po. Magtatanong lang. Gago! Salamat. NANI?! お前はもう死んでいる。 A few moments later. Ma'am, Kapampangan vlogger page po. Ayan, sa Facebook. Ayan yung camera. Yahoo! Pwedeng pabor? Favor lang, favor. Ano? Tumawag kasi yung boss ko. Ngayon, inihingi niya yung audition ko. Pwede pa video nyo lang ako ng ilang minuto lang. 1 minute lang. Sige na, patik lang ng video. 1 minute lang. Pakigandaan mo na lang yung kuhan. Let me put it in a language you can understand. Pakigandaan mo. Oo, dito lang. Go na. Sige, go na. Okay na siguro yun. Galing ka. Salamat. A few moments later. Boss, Kapampangan vlogger page sa yung camera. Ma'am, pwedeng favor lang. Ano, mabilis lang. Tumawag kasi yung boss ko. Kahit 1 minute video lang. Pwede? No! God, please, no! No! Sige na, kuhanan mo lang ako ng 1 minute video. Mabilis lang nun. Kuhanan nyo lang ako ng video, 1 minute lang. Kapadala ko lang sa boss ko. Tumawag kasi eh. Audition kasi. Dito ka na lang ma'am, para... One eternity later. Dalawang beses na yan! Ginagawa mo. Ayan, salamat ma'am. Gago! Salamat. A few moments later. Kapampangan vlogger page ko. Yahoo! Pwede po magtanong. Saan po yung pinakamalapit na simbahan? Gago! Oh, sorry. Ito pala. Salamat po, salamat. A few moments later. Boss, Kapampangan vlogger po pala yung camera. Kapampangan vlogger pizza yung camera. Yahoo! Uy, Tana Cubs, sana pasayado na kayo na naman ngayon ng Dongay.
Yan, tuloy-tuloy po sana yung sharing video. Hindi ba kanita dakal tamo ako sa yakabs? Yan, sana i-follow at i-share ya pa mo rin yung kaya katamong Facebook page. At palayo kayo nga po ang kapitanan para ka rin kaya katamong kalokohan. Siguro gana kayo ni Kabs. Bye-bye!